words, oh! Gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo na mga nasa katahuran ni mga orasaha. Siyempre sa ating mga pamangkin na getting ready for tomorrow. Dahil may pasok na naman po bukas. At siyempre yung mga kabisyo din natin na may pasok din bukas, no? Hello po sa inyo. At yung mga pauwi galing sa mga activities po. Awards, no? Sana ba kayo ngayon? Nakatutoy siguro kasama si Grab driver. Ayan, taxi driver kayo nakasakay ng bus ngayon. Good evening po. At sana'y makarating kayo ng mas okay pas all right, no? Ikaw 126 Independence Day po ngayon ng Pilipinas. So siyempre tayo po'y saludo sa lahat ng mga bayani, no? Alam naman natin yan na ang araw ng kalayaan po, no? Ikaw, ako, kitang tanan, no? Talagang mahalaga po yan mga kabisyo, no? Ito yung pagpapaalala ng mga karapatan at kalayaan po natin mga kabisyo, no? At itong selebrasyon ng Araw ng Kalayaan po ay nagpapaalala sa bawat Pilipino sa ating karapatan at kalayaan. Siguro ikaw, matanong kita ngayon, kung malaya ka ba? Hindi ka malaya sa bills. Siyempre, malapit na po ang bayaran siguro, no? Well, anyways, obligasyon talaga yan mga kabisyo. Malaya ka ba sa asawa mo? Awards, naman. Maliban pag may nagawa kang kasalanan. Tanggong usa ka, ha? Alam naman natin yan, pag may nagawa ka ng isang kasalanan, no? Baka maulit pa yan. Para panigurado si Mrs. Bantay Sarado. Ayan na. At huwag kalimutan mga kabisyo, ha? Dapat mag-ingat din tayo lagi at nalalapit na po ang ating Aliwan Fiesta, June 27, 28, tama, June 27, 28, and 29. Dito lang po yan sa area po natin, no? Malapit lang po yan sa Star City. Dito sa harap po ng Star City, sa Aliwan, Aliw Theater, no? Sa CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay City, no? Kung alam nyo kung saan ang Love Radio, abay, alams na this. Alam mo mga kabisyo, no? As a whole po mga kabisyo, ang araw po ng kalayaan ay hindi lamang pagunita sa nakaraan, no? Kundi isang aktibong paalala po sa atin, no? Sa bawat Pilipino na siyempre mahalaga po ang ating kasarinlan, pagkakaisa at pagmamahal po sa ating bayan, no? Hindi lang to na holiday lang. Hindi lang to na double pay lang, ha? Dapat, abay, ilagay sa ating alimpataka, no? Huwag nating kalimutan, ito ang araw ng kalayaan mga kabisyo. Oy, marami pong salamat sa inyong pagtutoy sa ating programa, no? Lagi na yan, Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Magpapaalam na po tayo. Mamaya po, alas 5 ng madaling araw, makakasama natin si Uncle Dagul at syempre si Tanya Chinita, yung tita ninyo. From 5 till 9 ng umaga. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Maying gabi, kabisyo, ambing pirme. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!